How to be a good mother-in-law. Number 1, respetuhin nyo ang desisyon ng inyong anak sa kanyang pagpili ng kanyang mapapangasawa. Pangalawa, huwag nyong kukutsain yung kanyang napili kasi pag ginawa natin yon, mas lalong lalayo ang kanilang kalooban. Kaya respect your in-law to be. Pangatlo, give them space. Huwag ninyong pipilit ang sarili nyo sa kanilang buhay. May kasabihan nga, walang dalawang reyna sa isang bahay. Number 4, do not interfere. Huwag niyong papakialaman ang kanilang buhay, ang kanilang mga desisyon. Sila'y nagmag-asawa na, may kasabihan sa Biblia, ang lalaki at babae pag kinasal, sila'y iisa na. Bigyan nyo sila ng tamang gabay, pero huwag kayong makikialam sa kanilang mga desisyon. Hayaan nyo silang matuto sa kanilang pagkakamali kung yun ang kanilang gustong tahakin na landas. Number 5, do not judge or prejudge. Huwag niyong uhusgahan or huwag niyong pangungunahan kasi minsan maaring hindi natin alam ang buong storya kung bakit yun ang landas na tinahak nila at kung bakit yun ang kanilang desisyon. Number 6, assist only when asked. Tumulong ka lamang kung hiningan ka ng tulong. Number 7, do not contradict your in-laws and child raising. Ibig sabihin, huwag niyong kokontrahin yung inyong mga anak sa kanilang pagdidisiplina sa kanilang mga anak. Kasi nga, pag pinakailaman natin yun, para na rin natin binabastos ang ating mga anak sa harap ng ating mga apo. So mga kababayan, mga kaibigan, huwag natin kalimutan ang isang pamilya para magkaroon ng magandang, maayos at masaganang pagsasama. Kinakailangan respetuhin natin ang bawat isa, tulungan natin kung kinakailangan at hiningan tayo ng tulong, bigyan natin sila ng space, bigyan natin sila ng pagtitiwala na magkaroon sila ng tamang desisyon. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.